Dito, sir. Okay. So ito yung GFCI natin, no? Kung makikita nyo, umilaw siya. So ibig sabihin na-activate na to, no? Inaw natin yung breaker niya, andun pa yung breaker niya sa kabila, no? So dito ang GFCI activated na siya. So kung test natin voltage, no? Voltage niya dapat mayroon, no? Test natin dito, dapat mayroon din. Okay? Ayan. Kita niya? Meron. Ibig sabihin, activated tong GFCI natin. No? Activated siya. Okay? Kung ipapress natin tong test, kasi may button ito. May reset, tapos may test. Kung pinutin natin si test, mawawala. No? Okay? So dapat nawala yung voltahe. Ganon din dito. Dapat nawala din. Kung mag-fault yan, magta-trip ito, parang meron siyang breaker sa loob. Ito ang GFCI. Okay? So dapat wala na siyang output. Wala na siyang output. Yan. So ibig sabihin nag-fault o nagkaroon ng fault yung GFCI. Kung press natin, ito, i-reset natin, meron siyang reset, itong red button. No? Pero yung other na kwan, iba yung kulay, ganito. No? Yung reset niya is brown. Tapos yung test niya is white. Ibang design. Ito yung design niya. So red yung reset niya. Tapos yung test niya is blue. Masabi na dark blue. Okay? So dapat kung nireset natin, umiilaw siya. So na-test natin, may voltahe. Na-test natin dito, may voltahe. No? May voltahe dapat. Okay? Yan. No? Yan yung kanang GFCI. So, pag hindi natin gamitin, pwede natin na pindutin si test para walang output. Yan. Kung nag-fault, ilaw to. No? Ito, hindi niya nade-detect ang short circuit. Ang nade-detect lang nito is yung, kumbaga, itong wire dito na isa or yung outlet na i-ground, madidetect niya. Kumbaga, yung, yung hair blower, sinaksak natin dito, may ground or grounded siya, no? Madidetect na itong GFCI. Short circuit, hindi niya madidetect. Okay? Ayan. Hindi ito magta-trip pag may short circuit. Okay?